Manila. Ito ang TV Patrol! Magandang gabi, bayan. Simulan natin ang balitaan sa pagdalaw ni Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika. Matapos po ang kanyang meeting kay U.S. President Joe Biden sa White House, nakipagpulong naman si Pangulong Marcos kay Vice President Kamala Harris, kung saan natalakay din ang mga isyu sa West Philippine Sea. Live mula sa Washington, D.C., nagpapatrol si Pia Gutierrez. Pia, ano ang mga pinakamahalaga na namang napag-usapan sa pagitan ni Pangulong Marcos at Vice President Harris? Kabayan, katulad ng unang pag-uusap ng Pangulo at kay U.S. President Joe Biden, ay naging sentro rin ng diskusyon ni President Ferdinand Marcos Jr. kaya Vice President Kamala Harris ang estado ng relasyon ng Pilipinas at ng Amerika. At sa kanilang pagpupulong ay nangako ang dalawang leader na isusulong ang mas malalim na ugnayan ng dalawang bansa. Ito'y sa gitna pa rin ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sunod sa mga pangakong binitawa ni U.S. President Joe Biden sa White House patungkol sa alyansa nito sa Pilipinas, muling siniguro ng Washington ang patuloy nitong pakikipagtulungan sa mga Pilipino na tugunan ng tumitinding hamon sa West Philippine Sea. Ang pangakong ito mula naman ngayon sa ikalawang pinakamataas na opisyal ng Amerika na si Vice President Kamala Harris sa pulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon sa kanyang tahanan dito sa Washington, D.C. I know the president and you had a very meaningful and good meeting yesterday, and I'm looking forward to our time together this morning, but I want to thank you because the strength of the alliance between the United States and the Philippines is probably stronger than ever. Under your leadership, we have been able to continue to do the work that we have that is a priority around our mutual prosperity and security. Sa kanilang meeting, tinalakay ng dalawang leader ang pagpapalakas ng maritime cooperation at partnership ng Coast Guard ng Amerika at Pilipinas. Isinulong din ang pagtutulungan ng dalawang bansa tungo sa digital inclusion at clean energy economy. Una na nagkaharap ang dalawang opisyal sa pagbisita ni Harris sa Pilipinas Nobyembre 2022, kung saan sinilip niya ang sitwasyon ng mga mangisda sa Palawan na pumapalaot sa West Philippine Sea. I can say that this visit of ours to the United States to see President Biden and himself, you laid the groundwork for it, really. Part of the process. I think that that has given us the very, very, very attractive opportunity to continue to strengthen the relationship between our two countries in the face, in the context of all of the difficulties and complexities, the rising tensions in our region and the world. And once again, we turn to our American partners, who are our only treaty partners in the world. Inamin naman ng Pangulo ang pangambang dulot ng sunod-sunod na agresibong aksyon ng China sa loob ng pinag-aagawang teritoryo. Mr. President, how concerned are you with the continued provocation in the South China Sea from China? How concerned are you with the continued provocation from China, regardless? As concerned as you could possibly be. It is one of the major issues that we have to face back home. And do you believe cooperation with the Vice President and President Biden will get you closer to protecting the region? Well, cooperation with the United States certainly is just something that we are building upon that has been going on for many, many, many decades. And we just keep going. Bago pa man ang meeting na ito kay Harris, nagkaroon din ng pagkakataon ng Pangulo na makausap ang pinakamatataas na security officials ng Amerika sa isang dinner ng Philippine Embassy sa Blair House Lunes ng gabi. Dinaluhan ito ni na U.S. Secretary of State Antony Blinken, Secretary of Defense Lloyd Austin at National Security Advisor Jake Sullivan. Sunod-sunod na meeting naman ang dinaluhan ng Pangulo. Isa na rito ang kanyang meeting sa mga pinakamalalaking employer ng mga manggagawang Pinoy sa Amerika. You do not represent 200,000 employees. You represent 200,000 families and you represent 200,000 communities in the Philippines. We can only thank you all for what you recognize, what we always knew,
was the intrinsic value of the Filipino worker. We are an active member of the global economy, and we are participating and contributing to the global economy, as many other countries do. And that is the way of the world. And you know, the part that the employers displayed cannot be underestimated. Ilan sa mga dumalo sa meeting ang mga kinatawan ng mga malalaking cruise liner na plano umanong tumanggap ng libo-libong mga Pinoy sa mga susunod na taon. It was great, and we're very excited to be invited to this event, especially at this high level of attention. Our employee, we have 30,000 employees from the Philippines at the moment, and we are looking to hire another 15,000 in the next 5 years. So this partnership is very important for us. Nagkaroon din ng pagkakataon ng Pangulo na humarap sa mga malalaking kumpanya sa Amerika. Kabilang dito ang vaccine manufacturer na Moderna na balak magtayo ng pasilidad sa Pilipinas at ang UltraSafe Nuclear Corporation na nagpahayag na interes na itayo sa bansa ang kanilang kauna-unahang nuclear energy facility sa buong Southeast Asia. Oras na matayo ito, inaasahang makakatugon umano ito sa serye ng power outages sa iba't ibang bahagi ng bansa. Tuloy-tuloy pa rin, kabayan, ang schedule ng Pangulo dito sa Washington, D.C. At mamaya ay nakalakda siya magtungo sa Pentagon kung saan inaasahan na ipupulungin niya ang ilan sa mga matataas na opisyal ng Estados Unidos. Kasama na dito ang Secretary of State na si Anthony Blinken. Kabayan? Punong-puno, Pia. So hanggang kailan si Pangulong Marcos dyan sa Washington? Hanggang bukas, mananatili dito, kabayan, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero hindi siya didiretso pa uwi ng Pilipinas. Didiretso siya papunta ng London dahil ang susunod niya namang schedule ay ang kanyang attendance doon sa koronasyon ni King Charles III. At gaganapin yan Sabado naman sa London, kabayan. Maraming salamat, Pia Gutierrez, live mula sa Washington, D.C. Samantala, natili pa rin sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea ang mahigit sa 100 barko ng Chinese Maritime Militia. Ito'y isang linggo matapos silang unang maispatan ng Philippine Coast Guard sa natural lugar. At ayon sa Philippine Coast Guard, may nakita rin silang 2 barko ng Chinese Coast Guard malapit naman sa Ayungin Shoal. Nakaistasyon ang isang grupo ng Philippine Marines sa Navy ships ng Pilipinas na sinadyang isinadsad sa Ayungin Shoal para igiit ang territorial claim ng bansa. Nasa 100 nautical miles lamang ang Ayungin Shoal mula sa Palawan at malapit lang sa Mischief Reef kung saan ilang taon nang nagtatayo na may struktura ang China. Nagsagawa ang Civil Aviation Authority ng pagkukumpuni sa Air Traffic Management Center kaninang madaling araw. Tugon ito sa naging aberya sa mga paliparan noong bagong taon. Live po mula sa NAIA, Terminal 3, nagpa-patrol, Joyce Balancho. So, Joyce, itong mga maintenance work na ito ng KAAP, may naapektuhan bang mga biyahero? Henry, nangyari nga ang maintenance works ng KAAP kanina mag-aalas 2 hanggang alas 3:30 na umaga kanina. At sa oras na yan, wala namang nakanselang anumang flights pero may mga na-adjust na ilang mga biyahe sa NAIA Terminal 2. Naglabas ng abiso ang Philippine Airlines kahapon May 2 na madedelay ang pag-alis o pagdating ng iba sa kanilang mga biyahe dahil sa maintenance works na gagawin sa Philippine Air Traffic Management Center. Kaninang umaga, inayos ng Civil Aviation Authority of the Philippines o KAAP ang automatic voltage regulator, ang makina na siya nagre-regulate sa boltahe ng kuryenteng pumapasok sa sistema ng KAAP para mapigilan ang power surge. Tugon ito sa aberya noong unang araw ng Enero na nagdulot ng kanselasyon at delay sa maraming flights sa NAIA. May isa pang maintenance activity sa May 17 kung saan isasara ang airspace o wala munang paliliparing mga eroplano mula alas 12 hanggang alas 6 ng umaga. Dito, papalitan naman ng KAAP ang uninterruptible power supply o yung UPS para matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa air traffic management system. Dalawang equipment yung papalitan natin.
Medyo binigyan na namin ng notice yung mga airline companies, mga airport operators at ibang stakeholders para makapag-adjust sila ng flights. Matapos lang ito 17, medyo hopefully wala na kami makikita ng issue. Ayon sa Manila International Airport Authority, inaasahang nasa 130 flights sa buong bansa ang maapektuhan ng airspace closures sa May 17 at nasa 20,000 mga pasahero ang maapektuhan ng flight rescheduling. Kanina, nagpulong ang MIA, KAAP at iba pang airline companies para sa paghahanda. We expect some of the flights will have to be retimed. Some of them could be consolidated with other flights because it's still 2 weeks away. So some flights that are not as full may be merged by, especially by the local airlines. Samantala, itinalaga si Senior Assistant General Manager Brian Co bilang officer in charge ng MIA matapos patawa ng Office of the Ombudsman ng preventive suspension si General Manager Cesar Chong. Kaugnay ito sa reklamong grave abuse of authority dahil sa kanyang utos na i-reassign o ilipat sa pwesto ang ilang MIA employees. Nanindigan si Chong na malilinis din ang kanyang pangalan kapag nabigyan siya ng pagkakataon na magpaliwanag na makabubuti sa sistema ng paliparan at ng ahensya ang kanyang naging utos. Para naman maging mas efficient yung operations ng airport. Kaya nga nagulat nga kami na nagkaroon ng ganitong kaso. We are working with our legal team. Siguro hihingi kami ng motion to lift. We're given, I think, 15 days to file a motion to lift the suspension. I think it will be a very seamless transition. The plans and programs will continue to move forward as far as the MAA is concerned. Henry, patungkol naman sa naging power outage sa NAIA Terminal 3 noong May 1 ay nagsagawa na nga ng interviews dito yung mga taga National Intelligence Coordinating Agency o yung NICA sa ilan sa mga airport personnel. Ito'y bahagi ng kanilang investigasyon para malaman kung ano talaga yung nangyari sa aberya sa kuryente noong Labor Day. Ang Department of Transportation naman, Henry, ay patuloy na naghahanap ng third party na siyang magsasagawa ng full technical audit sa sistema ng paliparan. Dito naman sa Terminal 3, Henry, kung saan nga naganap yung power outage no May 1, kalmado na ang sitwasyon dito, Henry. At sabi mismo ni Mia, officer in charge o Brian Co, ay natutuloy na sa nakatakdang schedule yung mga flights at wala nang nakanselang anumang biyahe. Henry. Maraming salamat, Joyce Balancho. Inaprubahan na ng Energy Regulatory Commission ang dagdag sa tinatawag na Universal Charge for Missionary Electrification na lalo pang magpapalobo sa bayarin ng mga consumer. Inisa-isa naman ng Meralco ang mga appliances na nagpapalaki sa electricity bill ngayong tag-init. Nagpapatrol, Alvin El Chico. Nuknuka ng init at masikip ang tirahan ni na Felix pero talagang tinitiis nilang huwag pandarin ang aircon. Tumaas kasi ang bill nila ngayon kumpara noong nakarambuan. Tiis-tiis na lang pag medyo mainit sa labas tambay. Si Mario naman naka-on pa rin ang aircon kahit magtatanghali na dahil sa init. Handa na umano siyang magbayad ng mahal kaysa magkasakit. Pag magtipid ka na magtipid, yung sarili mo naman yung mas madelikado yung kalusugan mo. Bakit? Kasi mas mahirap, mas malaking gastos pag ma-hospital ka. Inisa-isa ng Meralco ang mga appliances na nagpapalobo sa bayarin sa kuryente ngayon tag-init. Una na ang aircon. Halimbawa, ang conventional na 1 horsepower naglalaro sa 4 hanggang 5 pesos kada oras ang konsumo. Pero ang inverter na 1 horsepower nasa 3 pesos lang kada oras. Ang electric fan, 64 centavos kada oras. Pero ang DC fan nasa 30 centavos per hour. Ang conventional ref naman na 7 cubic feet, 9 to 10 pesos per day. Pero ang inverter type, nasa 7 to 8 pesos naman. Mas marami kang electric fan na bubuksan ang ref mo dahil siyempre mainit ang panahon, malamang bukas sara. Air conditioning units, kung dati 8 oras okay ka na, 7 hours okay ka na. Mas mahaba ngayon, magiging sabihin na natin 10 to 11 hours. It's really the volume of electricity that you consume. Sa tindi ng init, kahit hindi nadagdagan ang oras ng gamit sa cooling devices, pwede pa ring tumaas ang bayarin. The tendency really is for the compressor to work double time
At saka mas matagal din yung tinatawag na level na ma-reach niya yung cooling level doon sa kwarto o sa sala o kung saan man parte ng bahay dahil sa init ng panahon. Pero may isa pang pasakit sa mga consumer sa mga susunod na buwan. Inaprubahan din kasi ng Energy Regulatory Commission ang dagdag sa universal charge for missionary electrification na 4 centavos kada kilowatt hour. Ibig sabihin, ang kasalukuyang charge sa lahat ng consumers na 18 centavos magiging 22 centavos na. Inaalalayan namin yung pagpasa na yon. That's why we're doing this in tranches. Tapos nagro-roll over yan kasi over a period of 12 months yung collection yan. Para pa lang ito sa 2013 at 2014, may anim pang nakatenggang hirit na dagdag ang Napocor para may pambili ng fuel. Ang malamang na timing nito ay matatanggap nito sa bills na babayaran natin by June. Ito yung tulong natin dun sa mga nasa hindi connected na areas. Samantala, napagana na ng National Grid Corporation ang Mindanao-Visayas Interconnection Project na nagkakahalaga ng 52 billion pesos. 22.5 megawatts ang unang naibato sa Visayas, pero lalaki ito sa 112 megawatts sa dulo ng Mayo at 450 megawatts bago matapos ang taon. Alvin L. Chico, ABS-CBN News. Gretchen, kailan ang inaabang ang concert ng mga OPM icons? Ati B, ngayong weekend na ang concert ng The Four Kings and the Queen, tampok ang classic hits ng mga haligi ng original Filipino music. Samantalang ngayon pa lang, inaabangan na ng fans ang salpukan ng summer bodies sa bikini ball ng Star Magic. Nagpapatrol, MJ Felipe. Tapos na kagad. Puno ng tawanan at classic na kantahan ang hinanda ni na Pops Fernandez kasama sina Haji Alejandro. Baby, kung mahal ka niyan talaga, sige pakasal ka, sige pagpatuloy mo na. Marcos season. It's just to make believe, but I just can't go on. Ray Valera at Nonoy Zuniga sa encore concert ng Four Kings and a Queen ngayong weekend sa Santa Rosa, Laguna. Matindi ang biruan ng apat sa stage. Kaya ang tanong, hindi ba napipikon si Pipay sa apat? Hindi. Actually, hindi naman. Sobrang bait niya mga yan. At saka, I think they know, pag sa akin, iba yung joke nila. Sa lahat ng mga nag-guest namin, napakagaang, masaya. Bukod sa concert sa Linggo, magtatanghal din si Haji sa Ang Larawan All-Star Concert sa Sabado. Maagang selebrasyon ito ng kanyang 50th anniversary sa showbiz. I'm reprising the role of Don Perico and it's a very, very challenging. Sa lahat ng mga ginawa ko musical, ito pinaka-challenging sa lahat. Speaking of challenge accepted para sa bandang Nameless Kids, ang kanilang latest single na Sayo Ang Mundo. Ito ang unang kanta in Filipino na sinulat ng banda. I would really lean towards writing in English, so parang siguro we wanted to put out a Tagalog track pag ready na kami that really justifies our sound as Nameless Kids. Cause you are my best friend. Samantala, all set na ang American singer-songwriter na may dugong Hapon na si Wallace sa kanyang front act performance kasama ang bandang The 1975. Inspirado si Wallace ng mga kasabayan niyang singers, gaya ng Pinoy singer na si Biba Dubi. It's literally a dream come true. Like, I think it's hard to believe that I'm able to play shows to 20,000 people. Right. It's not many artists, especially my size, get to do that. Bukas na ang inaabangang hot summer, lahat sexy bikini ball ng Star Magic. All set na ang mga celebrities na ipakita ang kanilang sexiest summer looks. Ayon kay Ria Ataide na siyang tatayong host bukas ng gabi, nais nilang ipromote sa lahat ang body positivity. Be confident in your own skin because everybody is sexy. MJ Felipe, ABS-CBN News. Todo pakiusap sa mga negosyante si Senate President Juan Miguel Zubiri
na suportahan ang kanyang panukalang batas na nagsusulong ng dagdag sahod sa mga manggagawa. Maging ang posibleng tulong sa middle income earners, pinag-aaralan na rin. Nagpapatrol, Sherian Torres. 5 taon nang nakakontrata sa isang manpower agency si Jomel Baltazar. Nakadestino siyang janitor sa Senado at 570 pesos ang arawang sweldo o lampas 6,000 pesos na take-home pay kada kinsenas katapusan. Para makatipid, kada sweldo lang siya umuwi sa pamilya sa Bulacan. Ang sweldo ni Jomel kapag kinaltas ang PhilHealth, SSS at Pag-ibig, lusaw agad oras na magpagas sa hinuhulugang motorsiklo, gatas at diaper na nag-iisang anak, pagkain at bayad sa kuryente at tubig sa bahay. Saktong pang ano lang po talaga, pang budget sa araw-araw, ma'am. Pagka may mga bayarin po, may motor po kasi akong hinuhulugan, ma'am. Minsan, pag di ko po nahuhulugan yun, nagkaka-penalty po. Doon po ako nangungutang minsan sa tao po. Kaya si Jomel todo dasal na maisabatas ang Senate Bill 2002 ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ang target ay 150 pesos across the board wage hike sa minimum wage earners. Sa 22 araw na trabaho, katumbas nito ay 3,300 pesos na dagdag sahod. Punto ni Zubiri, konsiderasyon ito sa pamilya ng mga ordinaryong manggagawa at paraan din para mas piliin ng mga taong dito magtrabaho kaysa mag-OFW. Umaapela po ako sa top 400 corporations which are billionaires. Hindi naman po kayo magiging pulubi. Mananatili po kayo maging bilyonaryo at milyonaryo. Ang sinasabi ko naman po, bigyan natin ng pag-asa ang ating mga manggagawa na magkaroon ng disenteng buhay dito sa ating bansa. Sa tatamaang micro, small and medium enterprises o MSMEs, may alok si Zubiri. Tingnan natin kung pwede natin gawing graduated for micro and small medium enterprises. Para sa ganun, yung mga livelihood ng mamalilit na negosyo at livelihood ng ating mga MSMEs ay hindi apektado. Dahil malaki naman talaga pag almost 3,000 a month dagdag sa sweldo ng iba't ibang mga workers nila. Sa ngayon, pati dapat itulong sa middle income earners, inaaral na rin ng Senado dahil mabagal umanong kumilos ang regional wage boards. Sabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, maganda ang mga panukalang ito, sabay paalala sa mga mambabatas. Pag sinabi mo kasing across the board, lahat po tayo rito ay kasama, di ba? Wala. At tatamaan din yan yung mga CBA na existing na mayroong anniversary increases, no? So there is a need for a balance, a thorough look at the implications of any proposal. At habang tinututukan ng regional wage, tripartite and productivity boards ang ibang benepisyo ng manggagawa, dapat din anyang tingnan ang mga employer. Yung sinasabi ng mga investors, mga employers are also entitled to a reasonable return of their investment dito sa mga kumpanya na kanilang inooperasyon. Sa Miyerkules, bubuksan na ng Senate Labor Committee yung diskusyon doon sa halos 20 panukalang batas na nagsusulong ng wage hike sa iba't ibang sektor. Pero sa dulo, ang isang importanteng tanong na dapat na masagot ay kung ilang porsyento ng negosyo ang kayang sumunod kapag naisabatas na talaga ang dagdag sahod. Sherian Torres, ABS-CBN News. Naghahanda na ang gobyerno ng iba't ibang hakbang para matiyak na hindi lubos na makakaapekto ang El Nino sa sektor ng agrikultura. Kung ano ang mga ito, alamin sa pagpapatrol ni Jervis Manahan. Inilalatag na ng Department of Agriculture ang mga hakbang na kanilang ipatutupad ngayong naglabas na ng El Nino Alert ang PAG-ASA. Kasama sa mga paghanda, ang pag-a-adjust ng cropping calendar, pagbabago ng mga itatanim, at pamamahagi ng pumping engine. Sa paunang pagtataya ng DA, nasa 46 na probinsya ang matinding tatamaan ng El Nino. Mga areas talaga na tatamaan na medyo makukulangan ng tubig. Ang kagawaran din po sa pamamagitan ng ating BSWM o Bureau of Soil and Water Management ay magsasagawa po tayo ng cloud seeding operation doon sa mga areas na talaga pong hindi na abutan ng tubig.
humiling na ng paunang budget na 18 million pesos ang DA para sa cloud seeding. Ayon sa DA, babantayan nito kung ano ang magiging epekto ng El Nino sa bigas o anumang pananim. Sabi naman ng BIFAR, may positibo at negatibong epekto din ang El Nino sa pangisdaan. Kapag tumaas kasi ang temperatura sa dagat sa El Nino, posibleng tumaas din ang produksyon ng tuna at sardinas. Pero nagbabala ang BIFAR sa mga may-ari ng land-based aquaculture tulad ng mga fish ponds. Magkakaroon ng pagbaba ng level ng tubig. So manganghulugan ito ng pagbaba rin ng dissolved oxygen at maaaring manghulugan ng mga fish kill kung hindi natin magagawa ang mga kaukulang mitigating measures. Kaya paalala nila, sumunod sa mga tamang paraan ng aquaculture, gaya ng hindi pag-overstock ng mga isda para maiwasan ng fish kill. Sa ngayon, nakatuon ang BIFAR sa water-based aquaculture tulad ng mga fish cages para matiyak na hindi bababa ang supply ng isda. Samantala, hanggang May 10 na lamang ang alokasyon ng National Water Resources Board o NWRB sa mga patubig. Pansamantala muna itong sususpendihin upang paghandaan ang susunod na taniman. Hindi po natin sila tinanggalan. Ang nangyari po dyan ay tapos na ho sila magtanim. Mag-ani na po sila. Magsisimula ulit sila na magtanim pa the second half po ng June. Ibinaba na rin sa 10 cubic meters per second ang alokasyon simula ngayong Linggo. Ibabalik naman ito kapag nangailangan na ulit ang mga magsasaka. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Tama, alamin natin ang update sa binabantayang sama ng panahon mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. Ariel, nasa na yung low pressure area na pinag-usapan natin kahapon? Magiging bagyo na ba ito? At ano ang pinakamainit na naramdaman ng ating mga kababayan? Yes, kabayan, natawid na ng low pressure area ang hilagang bahagi ng Mindanao at ulitong namataan sa Tanhay City dyan sa Negros Oriental. Sabi ng PAGASA, may tsansang maging bagyo na ang LPA sa susunod na 48 oras o mas maaga pa at Betty ang itatawag dito. Sa wind forecast ng The Weather Company, bukas nasa may sulusi na ang LPA at posibleng doon na maging bagyo habang mabagal na kumikilos palapit sa Palawan. Magdadala pa ang LPA at samanang panahon na ito kasama ang ITZZ ng pag-ulan sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, kaya kapamilya manatiling handa sa banta ng mga pagbaha at landslides. Biyernes ng hapon, inaasang nakalabas na ng West Philippine Sea ang sama ng panahon. Magbabago pa po ang pagkilos nito kaya manatiling nakaantabay sa updates ukol dito. Patuloy namang magdadala ng maalinsangang panahon ang easterly sa Northern Luzon at Central Luzon bukas at sa Biyernes. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para bukas sa Mindanao, may ulan na sa umaga dito sa hilagang bahagi ng Zamboanga Peninsula at maging Samis-Samis Occidental. Pagsapit ng tanghali, mas malaking bahagi na ng Mindanao ang uulanin at malalakas ang ulan sa hapon sa Agusan Provinces, Bukidnon, maging sa Northern Zamboanga Peninsula. Pagsapit ng gabi, may malalakas pang ulan sa Agusan, Bukidnon at sa Davao del Norte. Maulan din sa Visayas maghapon bukas, sa umaga sa may Southern Samar, sa Leyte, dito po sa Siquijor at Negros Island may malalakas na mga pag-ulan. Sa tanghali, malalakas pa ang buhos ng ulan sa ilang bahagi ng Cebu, Negros, Guimaras at Panay Island. Bago lumubog ang araw, wala nang ulan sa malaking bahagi ng Visayas, pero sa gabi aasahan pa ang pag-ulan maging sa Leyte, Cebu at sa Negros Oriental. Sa Palawan, sa northern part ng probinsya magsisimula ang ulan sa umaga, mas malaking bahagi naman ang uulanin bago pa magtanghali at magtutuloy-tuloy ito hanggang pagsapit ng gabi. Sa Luzon naman, maghapong maaraw at mainit pa sa northern at central Luzon, pero dito po sa Bicol Region maging sa may southern Quezon, maulan na sa umaga. Mawawala ito bago magtanghali. Bandang hapon naman may ulan pa dito sa Masbate at magpatuloy ito hanggang gabi at ulan na rin sa may bahagi ng Romblon at Oriental Mindoro. Papalo po bukas sa 43 degrees Celsius ang heat index o damang init dyan sa Tuguegarao, Dagupan, Cabanatuan at Tarlac. Gayun din po dito sa Metro Manila dahil maaraw at mainit din at bandang tanghali at hapon nasa 42 degrees Celsius, posibleng alas 2 yung 43 degrees Celsius. Aasahan din po ang pagkunimlim ng kalangitan kahit mababa ang tsansa ng ulan hanggang gabi. Yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat kapamilya!
Abril, daan-daan sa ating mga kababayan ang nawala ng tirahan, kabuhayan at maging mahal sa buhay dahil sa sunog. Habang bumabangon mula sa trahedya, sila naman ang inalalaya ng inyong ABS-CBN Foundation, Sagip Kapamilya. Maluha-luhang ibinahagi ni Emilio Pascual ang kwento kung paano niya nagawang takasan ang sunog na nangyari sa Cavite City nitong 24 ng Abril. Lahat ng kanyang naipundar kasama sa natupok. Ang gusto ko sana mangyari, magkaroon ng sariling bahay, maitayulat ang pinaghirapan ko noong araw. Laking pasasalamat naman ni Annabel Busa na natakasan niya ang sunog kasama ang 4 sa 7 anak. Gusto po ma'am, wala pong natirang lahat. Kabilang sina Mang Emilio at Annabel sa daan-daang pamilya na nasunugan sa residential area sa Cavite City. Agad namang naghatid ng relief packs na naglalaman ng bigas at mga delata ang inyong lingkod kapamilya sa may 700 apektadong residente. Naghatid din ng relief packs ang lingkod kapamilya sa may higit 200 pamilya sa Barangay Dolores at Barangay San Juan sa Taytay, Rizal, kung saan 6 ang namatay sa sunog noong April 19. Naabuman ang kanilang mga tahanan, buhay na buhay pa rin ang pag-asa nila na maibabangon muli ang kanilang mga pangarap. Iniimbestigahan na ng Navota City Hall ang shipyard kung saan umano kinukumpuni ang MT Princess Empress na lumubog sa Oriental Mindoro. Lumalabas na wala umano silang permit para magkumpuni ng barko at hindi rin sila kinikilala ng asosasyon ng mga shipyard sa Pilipinas. Exclusive, nagpapatrol, Nico Bawa. Kinumpirma ng Navotas Business Permits and Licensing Office na walang permit ang loteng ito para magkumpuni ng mga barko. Tinukoy ito ng NBI noong isang linggo kung saan umano kinumpuni ang lumubog na MT Princess Empress. Paliwanag ng LGU, ang lote ay nasa pangangasiwa ng Majestic Shipping Corporation at ang permit lang nila ay para sa pagpapaupa ng naturang lote. Pag na-inspect po namin ng isang establishment tapos hindi po or hindi sila nakapag-secure ng necessary permits and licenses prior to their operation. So outright i-close po namin yung kanilang business establishments pending their compliance po with the regulations. Ayon sa caretaker ng lote, mahigit 2 taong kinumpuni ang MT Princess Empress doon. Dahil dito, iniinspeksyon na ng Navotas LGU pati ang iba pang lote na walang permit at lisensya para maging shipyard. We will conduct our own investigation sa LGU. Magkakonduct po kami ng mga joint inspections at imbestigahan po namin kung bakit may ganitong reports po na may mga establishments operating without the necessary permits and yet matagal na po silang operating pala. Sa circular ng Marina, requirement na maging miyembro sa Shipyard Association of the Philippines para ma-accredit ang isang shipyard. Pero hindi kasama sa listahan ng mga miyembro ng nasabing asosasyon ang Majestic Shipping. There's no, neither an applicant nor a registered shipyard na Majestic, and they're also not a member. Paliwanag ng grupo, mahalaga ang accreditation ng mga shipyard dahil kasama sila sa pangasiwa kung tama ba ang pagkukumpuni sa isang barko. Obligado rin ang mga shipyard na mag-abiso sa marina kung anong barko ang kanilang kinukumpuni. Registered shipyard, nakakaalam all the things to consider and evaluate. It's what they're trained to do in school. It's what they're trained to do through years of experience. Just like you would go to a doctor na subok na at marami ng experience, you would want to go to a shipyard na well-trained and well-studied na yung klase ng trabaho niya. Sinubukan naming kunin ang panig ng Majestic Shipping pero hindi pa sila nagbibigay ng pahayag. Tumanggi naman magbigay ng panayam ang pamilya Cabial na may-ari ng Princess Empress. Pero sa isang pahayag, sinabi nilang may mga impormasyon pang hindi na ilalabas at isasapubliko nila ito sa tamang lugar. Hindi pa rin malinaw kung paano narehistro ang MT Princess Empress sa isang shipyard sa Bataan kung ginawa ito sa Navotas. Wala pa rin binibigay na pahayag ang marina tungkol dito hanggang ngayon. Nico Bawa, ABS-CBN News.
Pinangangambahan naman ng grupo ng mga health workers ang nakaampa umanong pagbagsak ng healthcare system sa ating bansa. At para maiwasan ito, may nakikitang sagot ang isang mambabatas, nagpa-patrol Rafael Bosano. Serbisyo sa tao! Pag-aming negosyo! Nababahala na ang Alliance of Healthcare Workers sa sitwasyon ng healthcare system ng Pilipinas. Ang mga sign and symptoms ano, na lumalabas na malapit na mag-collapse yung ating healthcare system, ano, marami nang umalis sa bansa, malalang understaffing. So sana bigyan na ng, ano, ng antibiotic ng mga health workers para ang antibiotic niya yung pagtasa ng sahod, bigyan ng security of tenure. Ang mga doktor, nurse at iba pang manggagawa sa larangan ng kalusugan ang bumubuhay sa sistema. Pero dahil sa umano'y kalunos-lunos na sitwasyon, ang mga estudyanteng nag-aaral para maging health worker, iba na ang balak. Life somewhere else outside our country would be a dream, and also the way yung nurses here right now, yung kung paano sila nako-compensate, medyo hindi siya up to par with other countries when it comes to wages. Hindi enough yung sahod. Knowing na yung ginamit namin pang education is malaki. Tuition pa lang po yan, may mga gamit pa po kami, paraphernalias, libro na kailangan namin bilhin. You know, Karen, kaya para kay Malasakit at Bayanihan Party List Representative Anthony Rolando Goles Jr., makatutulong ang House Bill 6232 na matugunan ang banta ng shortage ng mga doktor at kalaunay mga nurse sa bansa. Sa ilalim ng panukalang batas, imamandato ang mga bagong doktor at mga medical practitioners na magserbisyo ng isang taon sa Pilipinas bago humanap ng trabaho sa ibang bansa. What will happen if everybody is out? At least we know that we have a regular supply of nurses and doctors for a year. Pero para sa graduating student na si Christine, hindi ito patas. Matatali ka dun sa mandatory na yun, parang mahihirapan din yung family. So, choice po yun. So, kung ako, mas gustuin ka talagang mag-abroad. Ipakita mo na maayos ang kanilang kakalagyan, no, na trabahong mga health facilities, na merong nakakabuhay na sahod, may maayos na benepisyo, at meron po talagang maayos na safe nurse and patient ratio kung sa nurses yan, no? At iba pa. Pag merong ganyan, hindi po talaga yan lalabas kagad ng bansa. It will always. Ang Department of Health naman sinabing naiintindihan nila ang intensyon ng House Bill. Pero naiintindihan din nila ang kalayaan ng healthcare worker na mamili kung saan sila magsisilbi. We agree to this return service agreement, pero kailangan pag-usapan maigi yung guidelines at saka kung paano ipatutupad to para hindi naman din natin na didihado yung ating mga estudyante kapag sila nakakapagtapos. Sa ngayon, lusot na sa unang pagbasa ang panukala ni Representative Goles. Dadaan pa ito sa hearing at deliberasyon sa Kamara. Rafael Bosano, ABS-CBN News. Napapanahon ng tutukan ang autism ayon sa isang senador. Kaya naman isang panukalang inaasahang magbibigay ng suporta at serbisyo para sa persons with autism. Iginiit naman ng ilang eksperto na hindi dapat mawala ng pag-asa ang mga magulang at mga nag-aalaga sa mga batang may autism. Nagpapatrol, Ara Perez. Na-diagnose ng autism spectrum disorder ang 7 taong gulang na babaeng anak ni Carla, habang may Down syndrome naman ang kanyang 2 taong gulang na lalaking anak. Noong una pa lang, napansin na nilang mag-asawa na nonverbal ang kanilang unika iha. Hindi sumasagot kapag tinawag at umiiwas sa eye contact. It took us a few doctors before we accepted na she really had autism, and then she had to go to therapy na. Although for the second one, mas mahirap kasi yung naging physical. Paglabas niya sa akin, wala siyang butas sa puwet, yung ganon. Mm-hmm. And then he had a heart condition. Mm-hmm. And then at the same time, yun pa may down. Sabi namin, lumalaban yung bata, so we have to fight for him too. Ang mga kagaya ni Carla ang gustong tutukan ng inihaing Autism Cooperation Accountability
Disability Research, Education, and Support o CARES Act of 2022 ni Senador Rafi Tulfo. Dito, inaatasan ng concerned agencies na magsagawa ng information campaign, training para sa autism public service providers at surveillance at research para maging batayan ng tulong na gagawin para sa persons with autism. Minamandato rin ng DOH katuwangang DepEd na bumuod ng early screening program at mag-alok ng mga serbisyo habang dapat may programa ang DOLE at CSC na mabibigyan ng employment opportunities ang mga may autism. Gayon din ang insurance coverage sa ilalim ng PhilHealth. Para kay Tulfo, napapanahong seryosohin ng pamahalaan ang pagtugon sa autism. Ayon sa Executive Director at Pediatric Physiotherapist ng Alternative Learning Resource School Philippines Incorporated o ALRES, wala pang tukoy na lunas para sa autism, pero nakatutulong ang therapy para maging manageable ang mga sintomas. Tinatawag na spectrum ang autism dahil sa iba't ibang manifestation nito. One would be social communication deficits, meaning pwedeng nakakapagsalita siya pero nahirapan siya dun sa back and forth na conversation. Yung functional everyday communication, merong concern. Isa pang simptomas, yun yung stereotypic repetitive behavior. Meron sila mga kilos na paulit-ulit na ginagawa, and then parang fixated sila doon sa ganong mga behaviors. Bukod sa awareness, kailangan din ng access sa serbisyo. From mapping, yung hanapin yung mga bata, mag-create ng awareness, kasunod noon referral, saan sila ngayon pwedeng pumunta. Tapos, yung mismong serbisyo, kailangan ng pondo para doon sa actual na serbisyo, kailangan din ng pondo para sa training. Sa harap ng mga kakulangan, buhay pa rin ang pag-asa ng SPED teachers, lalo na sa mga simpleng bagay na nagagawa ng kanilang mga tinuturuan, tulad ng pag-usang kumuha ng lapis o pagsulat ng kanilang mga pangalan. Huwag din naisipin na may limitations agad, na parang kapag nasabihan na may autism yung anak ko, marami na siyang hindi kaya. Parang humihinto kasi minsan parang humihinto yung mundo nila pag nalaman nilang may autism or parang mayroong condition. We can see kung ano ba yung pwede nating maibigay na support for them. Mas matutulungan natin silang mag-grow. Huwag silang mapanghinaan ng loob. Nasa isa sa bawat 100 bata sa buong mundo ang may autism, batay sa datos ng World Health Organization. Ara Perez, ABS-CBN News. Talo si Pinoy boxing icon Manny Pacquiao sa kasong sibil na sinampalaban sa kanya ng Paradigm Sports Management o PSM. Sa botong 9-3, pinabura ng jury ang PSM. Inatasan din nila si Pacquiao na magbayad ng danyos na $1.8 million at isole ang $3.3 million na paunang bayad sa kanya ng PSM. Sa civil lawsuit na sinampa ng Paradigm, inakusahan nila si Pacquiao ng breach of contract sa ilalim ng kanilang kontrata na pinirmahan noong 2020. Magsisilbing fight promoter ni Pacquiao ang Paradigm. Pero lumagda si Pacquiao para sa laban kay Errol Spence noong 2021 na inayos ng iba niyang associates. Hindi natuloy ang nasabing laban dahil nagkaroon ng injury si Spence. Pinalitan siya ni Yordenis Ugas na tumalo kay Pacman at umagaw sa korona ng Pinoy. Wala si Pacquiao at ang founder at CEO ng Paradigm na si Odi Atar nang ibaba ng jury ang hatol. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang kampo ni Pacquiao kung maghahain sila ng apela. Sumabak sa huling evaluation ng Philippine Men's Gymnastics Team bago tumulak pa Cambodia para sa SEA Games sa susunod na linggo. Mataas naman ang kumpiyansa ng Women's Volleyball Team kasunod ng dibdibang training sa Japan. Nagpapatrol, Diane Castillejo. Suot ang opisyal na Philippine uniform, ipinakita ng Men's Gymnastics Team ang kanilang husay sa lahat ng aparatos ilang araw bago ang Southeast Asian Games sa Cambodia. Dumating si Coach Munahiro Kugimiya sa Pilipinas para magdaos ng maikling training camp at obserbahan ang kanilang performance sa huling evaluation. Pati si Kaloy ay sumailalim sa final evaluation sa harap ng mga coach. Isa sa paborito niyang event. Pagkatapos ng evaluation, mag-decide mga coach kung sino ang lalaban sa iba't ibang aparato sa Cambodia.
Unang sumabak ang team sa floor exercise. Maganda ang ipinakita ni John Ivan Cruz, habang swabe ang naging galaw ni Yulo. Maganda rin ang level ni Caloy sa pommel horse. At rings, solid naman ang ipinakita ni Miguel Besana na ginugroom para sa vault event at malinis din ang kanyang galaw sa parallel bars. Malakas din ang parallel bars ni Caloy kung saan siya ang World Cup champion. Sobrang malaking tulong po ito kasi para po siyang competition style eh. Para din po masanay kami sa ganung feelings. Para bawas pressure, ganun, pagdating ng competition, baga kalmado na lang. Para yung kaba namin, pagdating ng competition, alam namin na kaya na namin yung gagawin namin kasi na-evaluate namin to na maayos. Para rin po nasasanay kami sa isang routine lang po kada araw. Para na rin po sa competition namin na isang beses lang po pwedeng gawin. Pag nagkamali, hindi na po pwedeng ulitin. Binati ni Coach Mune ang buong team dahil nakita niya ang kanilang dedikasyon sa ensayo. They have a target for the gold as a team. Their face is so seriously, the mindset is very good. Then training 8 start and then finish 7 p.m. They completed naman. So I respect and proud them. Mula sa kanyang 7 medals na nauwi kung saan 5 doon ay gold, limitado ngayon sa 4 na events ang maaring salihan ni Caloy. Pero ang isa sa pinakagusto niyang mapanalunan ay ang men's team gold medal. Kahit medyo mahirapan po kami, pero hindi naman po ako nadadown doon, mas thrilling po siya. Ayon kay Caloy, okay na ang kanyang kaliwang ankle na na-sprain sa Japan 2 linggo na ang nakalilipas. Magsisimula ang artistic gymnastics competition sa May 8. Samantala, kumpiyansa ang women's volleyball team, nakababalik lang mula sa kanilang 15-day training camp sa Japan. Sumabak sila sa iba't ibang tune-up games kontra pro at collegiate teams. Nakapag-adjust na rin sila mula sa malamig na klima ng Japan sa mainit na temperatura dito sa Pilipinas at Cambodia. It's been a challenge for us with the weather because when we left here, it was really hot. And then when we arrived there, it was like 10 degrees. So malamig talaga. And then coming back here, so the adjustment going there, of course, right. Yung health mo. And yeah. Then coming back here, ang daming nagkakasakit din because sobrang init. And it's gonna be hot. So at least umuwi muna kami. Aalis ang koponan sa Sabado, 3 araw bago ang kanilang unang laro sa May 9. Pilipinas! Diane Castillejo, ABS-CBN News. Nagkasundo umano sa 7 araw na tigil putukan ang mga nagbabakbakang grupo sa Sudan. Ibinalita naman ng Overseas Workers Welfare Administration na nakalusot na sa Egyptian border ang mahigit 100 Pinoy na naipit doon ng ilang araw. Nagpapatrol, Zen Hernandez. Maliban sa isang pamilya ng OFW, panay estudyante ang mga Pilipinong dumating mula Sudan ngayong hapon. Nag-aaral sila doon ng Islamic Studies at hindi makapaniwalang maiipit sa isang giyera. Nag-arkila sila ng bus at inabot ng 4 araw bago nakarating sa border ng Egypt. Nagpapasting kami. Tapos yun, narinig ko, malakas na putok. Tapos sunod-sunod na yung mga maliliit, malalaki, halos putukan na talaga. Hindi namin alam kung ano. Tapos yun, hanggang pagkagabi, hindi pa rin tumigil ang putukan. Bukod sa 19 ngayong araw, may dumating ding 34 kagabi. Ayon sa mga estudyante, mahigit 100 silang nag-aaral sa International University of Africa. Kaya pinag-aaralan na ng National Commission on Muslim Studies kung paano nila maipagpapatuloy ang pag-aaral. Marami namang Muslim school eh, not only in Sudan. So yun nga po ang pag-uusapan po namin after this. But more on international school members? Depende po sa kanila kung preferred pa rin nila yung international schools. Sa pinakahuling tala ng Department of Foreign Affairs, pumapalo na sa 750 ang nailistang Pinoy sa Sudan. 641 dito nakalabas na sa Sudanese capital ng Khartoum, na sentro ng bakbakan. Ang 340 na nasa Cairo, Egypt, nakuha na ng flights.
152 ang darating bukas sakay ng Saudi Airlines, habang ang iba ihahatid sa Dubai, United Arab Emirates at doon isasakay sa chartered flight ng Philippine Airlines. Masaya namang ibinalita ng Overseas Workers Welfare Administration na nakalusot na sa Egyptian border ang 104 na Pilipinong napabalitang naipit doon ng ilang araw. Noona, mahigpit, 61 yung ano, 61 lang daw ang lalabas. Siguro sa kakulitan na rin ng DFA at saka ng grupo, ano, sabi na lang na, okay, you go. So 104, we're just waiting for them. Probably at 6 o'clock Middle East time, they'll be here. Mula Cairo ay uuwi na rin bukas si Ignacio para asikasuhin ang financial assistance na ibibigay sa pamilya ng mga displaced OFWs mula Sudan. Tinututukan din ang psychosocial intervention para maibsan ang kanilang trauma. Nakikiusap naman ang pamahalaan na umuwi diretso sa Pilipinas lahat ng tinulungang makaalis ng Sudan para na rin sa kanilang kaligtasan. Mahirap yung magpaiwan ka doon sa bansa na wala ka naman visa doon, and then that will lead to another problem that can be very difficult to solve. Magtatatlong linggo na mula nang sumiklab ang bakbakan sa pagitan ng army at isang paramilitary unit dahil sa agawan ng kontrol sa Sudan. Patapos na ulit ang huling ceasefire, pero pumayag umano ang dalawa sa mas mahabang tigil putukan na magsisimula sa Webes at tatagal ng 7 araw. Ayon sa South Sudan na siyang namagitan. Ang problema, walang garantiya na huhupa ang gulo dahil ilang beses nang lumabag sa ceasefire ang magkabilang grupo. Kaya patuloy na kinukumbinsi ng pamahalaan ng Pilipinas ang mahigit 100 Pilipinong nananatili sa Khartoum na umuwi na hanggat may repatriation flights. Zen Hernandez, ABS-CBN News. Sa paggunita ng World Press Freedom Day, nireklamo ng independent news website na Bulatlat na nirestrict ng Facebook ang kanilang FB page dahil sa paglabag umano sa community standards ng social media platform. Nagpapatrol Mike Navali. Nagulantang ang editor-in-chief ng independent news website na Bulatlat nang makatanggap ng notification mula sa Facebook. Nanganganib umanong hindi malathala ang page at binawasan ang mga makakakita nito dahil sa paglabag umano sa community standards ng social media platform. Ang itinuturong dahilan, ang isang post na labag umano sa patakaran laban sa delikadong mga individual at organisasyon. Ang post ay isang CP o quote mula sa napatay na Communist Party of the Philippines leader na si Benito Tiamzon, na sinasabing ang himagsikan ay kaligayahan. Napaka-ironic nga eh, di ba, na sa World Press Freedom Day pa siya nangyari. How could this be dangerous when it is lifted from a legitimate article which we published years ago? Kwenisyon na ng Bulatlat ang hakbang na ito ng Facebook. Sinubukan ding kunin ng ABS-CBN News ang panig ng Meta, ang parent company ng Facebook. Pero ayon kay Olea, na Secretary General din ng National Union of Journalists of the Philippines, patunay lamang ang nangyari sa Bulatlat na patuloy ang pag-atake laban sa mga Pilipinong mamamahayag sa iba't ibang anyo. Sa tala ng Center for Media Freedom and Responsibility, umabot sa 75 ang naitalang pag-atake at banta laban sa mga media workers mula June 30, 2022 hanggang April 30 nitong taon. Higit kalahati nito pawang intimidation at mga state agents umano ang nasa likod. President Marcos on his side has been amiable toward the press. As far as his words and his speeches, President Marcos seems to have turned the page on his predecessor's record. But actions speak louder than words. And there has been, at this point, no real visible action. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na poprotektahan niya ang karapatan ng media workers sa Pilipinas at siniguro ang kalayaan sa pamamahayag sa bansa. Ayon sa Press Freedom Index ng Reporters Without Borders, tumaas ng bahagya ang ranking ng Pilipinas sa listahan ng 180 countries. Mula 147 noong 2022, nasa 132 na ito ngayon. Pero nananatiling malaking banta sa buong mundo ang paglaganap ng fake news, lalo na sa pag-usbong ng artificial intelligence o AI, sa pagsusulat ng mga balita at maging sa paggawa ng mga litrato.
Yun po mga periodista na gumagamit ng AI, sila po ay merong mga ginagawang plagiarism. Dahil yung AI na yon hindi naman siya nag-cover. Kumukopya din lang siya. So kailangan pong malaman ng mga editors na ito po ay isang uri ng plagiarism kapag gumagamit po tayo ng AI. Para kay Lambino, importanteng palawakin ang media literacy ng taong bayan, suportahan ang mga lehitimong news organizations at panagutin ang mga social media companies gaya ng Facebook at Twitter sa paglaganap ng fake news. May hamon din sa mga manggagawa sa media si Bulatlat Associate Editor at UP College of Mass Communication Professor Danilo Araw. In certain cases, we need to professionalize our ranks, observe the highest standards of journalism ethics. We also need to challenge the current business models. Paalala naman ng NUJP para sa mga kapwa mamamahayag, pagamat may mga iilang tagumpay na nanatili pa rin ng mga banta at ang kalayaan sa pamamahayag ay marupok pa rin. Mike Navalio, ABS-CBN News. Tita Winnie, sobrang init ng panahon. Eh ano ba ang winning diskarte para naman mapreskuhan ang pakiramdam natin? Nako, ating Karen, ang matinding init, posibleng mauwi sa mga malalalang sakit, ha? Malalalalang sakit. Kaya ibibigay ko mga winning diskarte para winner pa rin ngayong tag-init. Sa tindi ng init, outing ang bonding ng karamihan para mapreskuhan at makapag-relax. Pero hinay-hinay lang kasi ang sikat ng araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon ay maaaring makapagdulot ng skin damage o sunburn. Kaya naman ang winning discarte number 1 para maproteksyonan ng balat kung nasa labas, magsuot ng sombrero at gumamit ng payong. Maganda po yung wide brimmed. Usually po at least 3 inches po yung from dito sa pinaka nakadikit sa ulo natin hanggang sa palabas niya, laterally palabas po. Sana po at least 3 inches. Now sa mga bata pong maliliit, at least 2.5 inches po. Ang winning discarte tip number 2. Magandang magsuot ng light colored na damit para maging presko ang pakiramdam. Mas presko po pagka light colored. So particularly pag puti po, nagba-bounce back po yung UV rays. After po ng white, yellow po yung mas maganda. Green and blue po yan. And then pero ang ano po, ang red, pa-black po, medyo mas sila po yung nakaka-absorb, lalo na po yung black. Okay po yun para po dun sa skin protection, yung mga cotton, linen, silk. We do not want po yung mga synthetic ones. Kung mag-a-apply ng sunblock, maiging mas mataas ang SPF o sun protection factor. Mas gusto natin yung at least SPF 45. Now, syempre, mas mataas po yung SPF, mas mataas po yung mas mahal, okay? So, now para syempre, dun sa iba na nagtitipid, okay, but of course, ayaw nila makompromise yung balat nila. Ang kailangan po, kung mababa yung SPF nyo, mag-reapply lang po. If you can reapply within 2 to 3 hours. Para sa dagdag na cooling effect sa katawan, kumain ng prutas at gulay na mataas ang water content, tulad ng pakwan, strawberry, pipino at litsugas. E di syempre, huwag kakalimutang uminom ng maraming tubig, galon-galon, ha? At kung wala namang importanteng gagawin, eh huwag na muna kayong lumabas kapag matindi ang init. Sabi nga ng mga eksperto, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Oy, yan! Ako po ang yung Tita Winnie Cordero. Tandaan, sa tamang diskarte, make every moment your winning moment. Nagsalita na ang pulis na nag-viral sa social media at inaapusahan ng panununtok sa isang traffic enforcer sa Labotas. Hindi siya abusadong pulis ayon sa pulis. Nagpa-patrol, Zian Ambrosio. Masama ang loob ni Police Senior Master Sergeant Ramon Gina, traffic enforcer ng Manila Police District, sa husga sa kanya ng netizens. Siya ang pulis na nasa viral video na ito na ibinahagi ng Navotas PIO kung saan galit na galit siya sa isang traffic enforcer na nanguhuli sa kanya. Ang pulis ako, sinabi ko sa iyo karapatan ko. Sinabi hindi na ito. Hindi na Navotas to. Ako para magsalita ka ng gano'n kasi tatay mo pulis. Eh, apektado na yung buong pamilya ko. May mga anak ako nag-aaral. Diba yung akusahan ka ng mga tao na hindi naman nila alam yung totoo.
Bersyon ng pulis, nauna siyang minura ng enforcer na si Mark Luzuriaga. Imbis na simpleng tiniketan, parang binastos pa umana siya, kaya nagpakilala na siyang pulis. Kung may violation man ako, ma'am, meron akong lisensya, tatabi ko, tabi mo. Okay. Yun po ang sinabi niya sa akin. Siguro in-underestimate niya ako dahil sa itsura ko. Ang dungis ko po talaga nung... Pero sa bersyon naman ng enforcer, sinita lang niya ang pulis dahil wala umanong prangkisa ang kanyang kolong-kolong na motorsiklo. Imbes na tumabi at sumunod, minura pa umana siya at tinakot na aarestuhin dahil wala namang plaka ang kanyang motor. Arestado ka! Wala ka lisensya! Pwiski pa! Naglabas siya ng baril, ma'am. Sabi niya, huwag kayong mangilam, pulis ako. Maya-maya po, sinachok na, sinakal niya po ako, ma'am. Bigla niya ako na headlock, ma'am. So anong unang naramdaman mo? Siyempre, ma'am, takot, ma'am, kasi... Nangilaw na kayong kaunti ng gandang tao sa tagal ng servisyo. Sa video, makikita ang dumating na rin ang hepe ng Nabotas Police maging si Mayor John Ray Chanco para mamagitan. Maya-maya, nagkaroon na ng tensyon. Nang aresto yun si Sergeant Gina sa kasong direct assault. Baka may tuga! Wala akong tuga! Security! Wala akong tuga! May gawa sa'yo! May gawa lang kang tumainit! Lahat ng kasatay mo, pwede namin gamitin sa'yo! Nakalabas na ng kulungan si Sargento Gina matapos magpiyansa. Palaisipan pa rin naman sa kanyang issue sa kanyang motor dahil matagal naman na niya itong ginagamit sa pagde-deliver sa malalapit na lugar. Hindi ko kasi alam na kailangan ng prangkisa kasi ang dala ko po sidecar is pan-deliver, hindi naman po pampasada. At sa tingin ko naman, kahit sa Maynila naman, kailangan rin niya kumuha ng franchise dahil ginamit niya yung vehicle niyan for commercial purposes. Mm-hmm. So, kung hindi man siya inuhuli dahil pulis siya doon, hindi na po natin ano po yun. Pero pagdating sa Nabotas, gusto natin ipatupad yung batas po dito. Kanina, inihahanda na ng enforcer ang formal na reklamong administratibo sa PNP Internal Affairs Service laban kay Sargento Gina. Zian Ambrosio, ABS-CBN News. Tiniyak ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. na ipagpapatuloy ng kanyang liderato ang kampanya para malinis ang kanilang hanay mula sa pagpasok ng sindikato ng droga. Nauna nang kinumpirma ni dating PNP Chief General Rodolfo Azurin na inirekomenda na ng 5-man panel na tanggapin ang courtesy resignation ng 2 colonel at 2 general ng PNP, gayon din ang pagsasampa ng kasong administratibo laban sa mga ito. Sa loob ng 2 hanggang 3 araw, mag-aanunsyo na rin ang DILG ng resulta ng evaluation sa courtesy resignation ng ilang matataas na opisyal ng PNP. Ayon pa kay DILG Secretary Benhur Abalos, nakipagpulong na siya kahapon sa National Police Commission o NAPOLCOM. We're going to make a statement about this. Okay? Just give us about probably 2 days so that all legalities makover namin dito. We just want that when we make a statement, talagang airtight ang lahat na ito. Inamin ng Hollywood actor na si Chris Pratt na nagbago ang kanyang buhay at karera matapos bumida sa Marvel Cinematic Universe movies. Ang kwento ni Chris sa pagkatapos ng Marvel trilogy na Guardians of the Galaxy sa pagpapatrol ni Hollywood correspondent Yong Chavez. 2014 nang bumida si Chris Pratt sa Marvel film na Guardians of the Galaxy kung saan una niyang ginampanan ang karakter ni Peter Quill na kilala rin bilang si Star-Lord. I'm Star-Lord. Muling mapapanood ang aktor sa Guardians of the Galaxy Volume 3 kung saan nahaharap ang karakter sa kanyang pinakamahirap na pagsubok. How did his character's growth mirror your own growth as an actor and as a person? Oh, man. That is a big question. We've both grown up a lot. We've both lived a lot of life and gone through a lot and have played this character for 10 years. It's opened up a lot of opportunities for me in my life professionally, and I've traveled around the world and seen things I never would have seen before. Bagamat kasama rin sa ilang Avengers movies, ito ang pangatlo at huling pagkakataon sa ngayon na magkakasama ang mga orihinal na miyembro ng Guardians of the Galaxy. Kapareha ni Chris Pratt si Zoe Saldana na gumanap bilang si Gamora, pero nagkahiwalay sila dahil sa sinapit ng mga karakter sa Avengers Endgame. I thought it was an examination on
loss and mourning the loss of someone while they are right there in front of you, which is a tragic reality that sadly some people periodically face and as they're aging. And I thought it was a beautiful look at romance in a way that you wouldn't have been able to do without those, without the circumstances of the Avengers Endgame and Infinity War happening. Bida rin muli sa Guardians of the Galaxy Volume 3 ang film actor na si Dave Bautista. Nakasama rin sa kanyang unang pagkakataon sa Marvel Cinematic Universe ang isa ring Pinoy actor si Nico Santos. Yong Chavez, ABS-CBN News, Hollywood. Galing, ang saya niyan. Alin? Guardians of the Galaxy. Di ka makarelate no? Hindi, napanood ko na yung, no. Yung pangalawa na yan, di ba? Pangatlo. Pangatlo! Sabi ko na nga, yung pangatlo eh. Ayun, hintayin ko na lang sa ano? Oh. Sa TV? Sa TV. Wala. Kala ko O-Shop. Malabu yan. Hintayin ko na lang sa HBO. Sabi niya dati O-Shop. O-Shop. Wala lang O-Shop. Wala na yun eh. Wala na. Sana kung meron, hintayin ko doon. Iyan po mga balita na pinatayin namin para sa inyo. Bayan? Eh, pinag-usapan itong dalawa kung attend sa bikini ball. Alam mo, Star Magic. Attend din ako kung attend yung dalawa. Ang totoo, kayong dalawa ang gusto mag-attend. Hindi, viewers lang kami. Kaya ka, to view. Kaya nga, gusto namin makita kayo. Sa panaginip nyo na lang. Naka-face mask naman eh. Ay, nako. Yung malaking face mask, hindi naman halata eh. Ano mang hamon, ano mang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Sambrano. Nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Ako po si Karen Davila. At ako naman po ang inyong kabayan, si Nolly Di Castro. Maraming salamat po at magandang gabi, bayan!